padong. So, nangutan namin ito sa guwapohon to gamay. Purma sa mag-hike. Show! Wait. So guys, nandito na kami sa station namin. Almost 3 hours na hinanap namin ang lugar na to. So, look. Hi! May sariling mundo na kasi iniwan na kami ng mga kasama namin. Ito na yung destination na pupuntahan talaga namin. At last, pagod sa biyahe, hindi pagod sa hiking. Tagalog, Bisaya. Wow. What a kind of journey is this? Meron ng sunglass mo. I don't have a sunglass. Kapit, binigyan mo tag-isa-isa. No? Only one. Sa sunglass sila. Oh my God! Wala na pala akong extra face mask. So, hi! Come here! Guys. Lakad tayo habang nagano. Tara! Samahan nyo kami sa aming gala. Papunta dito. Ngiting pagod. Pangarap namin na hiking. Ay! Di doon niya pangarap. Huh. Hi, Day. Hi. Tara. Explore the world. A kind of rest day, guys. So very pagod. This is our first time hiking. Yeah. Lusot ng ulo-ulo. Move! Kindly. Okay. Tek, palapasin natin sila. So, Nagbablog na. Kanunurin na kami. Hindi ko kita. Vlog niya yan. ito ba yung ito ba yung pinangarap ng ng karamihan na hiking? Why 1 hour from the road? So my goodness. Yung ilong ko. Yan yung mga kasama ko, malayo pa sila. So, part 2 ng hindi ko alam kung saan to, basta galing kami sa station namin. Guys, hello. Kahit biyahe kami ng ilang oras at ito yung nabutan namin, okay naman na nakapag-relax ng konti. So, pahinga muna tayo. Hello! Kung sa bahay to rooftop, ito na po kami sa top portion of the place where we are now. See? So very nice. Meron pa sa taas. Sulit naman ang pagod. Yan, sila yung mga kasama ko. Give me 1, 2. Ako na yan. Ngiti talaga. Huwag naman masyado. What a nice place, guys! Hello.
Picture mo kami dito. Akin na yan, akin na. Bilisan mo. Huwag ka na mag-live, be. Bus station. I mean, bus stop pala. Joke lang. Itsura mo dahil doon ah. What a nice, very, very, very nice place. No world, hello Philippines! So, nandito na kami sa top portion of our journey, which is called, I don't know. Baliw, baliw. Hello! 16 degrees lang naman dito sa area na to. Carry lang kasi, di naman siya masyadong malamig. Wow! Paragliding! Nice! So, I'm here! Join us! Kahit na nahirapan ay. Is ganda to siya. So, tara na! Bye-bye!